May nangangaroling guys. Narinig niyo ba yun? Hindi siya caroling. Parang siguro mga ano to, naghihingi ng mga donasyon sa simbahan. Ayun o. May kumakanta. Pakita ko sa inyo. Ngayon lang. Upis ako ng live. So, ayan. Ganyan dito sa Pilipinas. Merong naghihingi ng mga donasyon, kakanta sa tapat ng bahay nyo. So, ayun. At nga pala, kamusta ang lahat? Ayun, tanghali na dito sa Pilipinas. At nagpagupit ako guys ng buhok. Kasi mainit na dito sa Pilipinas. Actually guys, ginupitan ko to, sariling gupit. Ayan. Ewan ko. Ito lang kasi yung ano, yung gusto kong gupit. So, 'di ba hindi na tayo pupunta ng city. Tayo nga pala ay maghuhugas na ng pinggan kasi tanghali na, guys. So, happy Wednesday sa inyong lahat. Thank you so much. Please don't forget to thumbs up. Ayan, isa yung nakapanood kanina. So, may nangaroling sa amin. Hindi yung caroling. Siguro, ano yun, yung, alam niyo na, yung mga sa simbahan, yung mga ibang sekta na namamalimos. Ay, donation pala, naghihingi ng donation. Tapos, magkakanta, yun. So, kanina, ganun. Kung hindi nyo bibigyan agad, matagal-tagal silang kakanta. Pero kung bibigyan nyo agad, aalis na sila. So, ganun. Ito yung gupit na pangmadalian, yung selfie gupit. Ginupit ko guys, sarili lang tong gupit. Ayan o. Haba na kasi, tapos mainit. Omega Boy, morning! Hello Omega Boy, good morning! Where you from? Ayan. So, English muna tayo kasi hindi natin alam kung taga dito ba, taga Pinas, taga Europe, taga Middle East, 'di ba? Thank you so much 19 million viewers. Please don't forget to thumbs up, guys. I really appreciate. Please thumbs up naman kayo diyan. Ayun, so bigla ang live. It's tanghali na dito sa Pilipinas. It's Mizoram. Mizoram. What country is that? Mizoram. Mizoram. Omega Boy. Shout out Omega Boy. Mizoram. I'm not familiar with Mizoram. So comment kayo guys. Comment kayo guys. Ano ba yung Mizoram? Which country you from? Omega Boy. Nice name, Omega Boy. Meron kasi dito sa amin, Omega painkiller, yung pamahid ba sa mga ano, sa mga sakit-sakit ng kasukasuan, yun ang Omega dito. Are you a Filipino, Omega Boy? 36 million viewers, thank you so much. Ayan, it's my first time talaga na mag-live na umabot ng 36 million. Ayun, 36 million. Shout out sa inyong lahat. Thank you so much, 36 million. Ayan, bigla ang live at hindi pa tayo nakapaghugas. 24. Ay, thank you so much. Please share my live. And please don't forget to like. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, paki-click lang po yung naandyan. Ayan. Please comment po kayo sa baba kung gusto niyo pong ma-shout out sa iyo. So, by the way, I'm from Philippines. And this live all the way from Philippines. So, time check natin. Sa hindi po nakakaalam, so magkaiba po tayo ng mga time zone. So, it's 10:51 in the morning here in the Philippines.
So, ingat-ingat po kayong lahat. Wherever you are right now, take care and be good to everyone. Ayan. 31 million viewers. Thank you so much. So, hindi po tayo nagla-live ng gabi kasi naantok na po ako, guys. So, ayan. So, flex ko lang itong buhok ko na bagong gupit at ginupit ko ngayon this morning. Ewan ko, naisipan ko lang, guys. Sometimes, I feel, bored. Kaya, I need to cut my hair. This is what we call selfie cut. Selfie cut. Diba? Dati mahaba. Tapos, nakaka-boring na yung mahabang buhok. So, ano po yung mga ulam nyo, guys? So, supposed to be, it's lunch time. So, share naman kayo ng inyong mga ulam. May kumakatok pa sa labas. Ayan. Sa mga nagluluto dyan, happy cooking, enjoy cooking. Ingat-ingat po, baka mapaso. Sarapan nyo kasi darating na yung ating mga estudyante. Oh my gosh, yes. Hindi pa ako nagkakapagluto ng ulam. Ano ba lutuin natin? Patola. Ayun, may patola. Pwede tayo magluto ng patola para sa ating lunch kasi yung mga anak, alam niyo yung mga bata, mahilig sa mga mga prito, yung ganon. So, sana naman, baguhin na. Kasi, healthy na tayo this year. So, please guys, don't forget to thumbs up. Please, share my live and like. Please, wala man lang nagla-like. Uy, pa-like naman dyan, guys. Bonus nyo na sa akin. New Year gift. Ayan. Hello. Thank you so much sa lahat dyan. Please comment down mga kababayan ko and to all non-OFW or non-Filipinos out there who are supporting with me right now and tuning in my live. Hello, shout out. Wherever you are and whoever. At sana naman mag-ingat-ingat po kayo sa ibang bansa na mga nag-i-snow at malalamig talaga dyan sa mga Europe. Yan, ingat-ingat po kayong lahat. Kasi yung iba din talaga, struggle besh ang kanilang mga buhay, lalo na pag mga malalamig. Lalo na yung kanilang mga health, diba? So, always take care, lalo na yung anyong mga kalusugan kasi, sa lamig kasi may mga iba-iba tayong mga katawan. Yung iba kasi hindi matibay yung mga immune system pagdating sa mga malalamig. Kaya don't forget to drink your vitamins and also some what do you call this one, the tea o yung mga herbal tea. You can drink herbal tea na magkakapagpa-warm sa inyong body, lalo na yung ating mga kababayan na medyo hindi ganun ka strong ang kanilang body when it comes to lamig. Pero alam ko naman na lahat naman talaga dyan may mga anti-flu. Ayun, uso sa ibang bansa ay mga anti-flu. Alam ko dyan. Yun, lalo na yung mga OFW natin, di ba? So, yearly naman may mga anti-flu talaga. May mga shot na ginagawa sa kanila. It's a mandatory naman sa mga company, lalo na pag sa mga working visa. So, yun. Kaya, napansin ko din, pero kahit ganun pa man talaga, ay, nako, pagdating ng taglamig, natatamaan pa rin kasi, yun nga, may iba-iba talaga tayong kondisyon. Halos karamihan naman. So, at least yung may shot, merong mga anti-flu shot, nakakatulong, di ba? Para hindi maging severe ang mga sakit, yung mga natin nararamdaman pagdating sa mga climate change na yan. So, ayun. Thank you so much sa mga nagtamsak. Thank you so much. O meron pang iba dyan, please naman, tamsak naman kayo, guys. Pang lang ba? Gift nyo na rin sa akin ako mag-Valentine's na. Oh my gosh. So, ito nga ang mga sawing palad na talaga naman mag-Valentine's at mga single parent. Kagaya ko, ayan, tingnan mo, naggupit na rin ako, guys. So, it's part of my, at ano tawag dito? Sino dyan, mag-Valentine's na kasi, guys. So, naggupit-gupit na tayo ng mga buhok. So, hindi, wala lang. So, nako guys, sanay naman ako dyan. Wow. So, mga mag-Valentine's, tomorrow nga pala is February 1 na. Ngayon is katapusan na ng January. Oh my gosh! Ang bilis talaga, ng pangyayari. Oh my gosh, katatapos lang ng New Year, ng fireworks. Tapos ngayon, ito tapos na yung January. At syempre, mag-February na, 14 million viewers. Pag sabi ko pa lang na mag-14 at February, ayan, nag-14 ang ating
million viewers. At syempre, nagtanggal na rin ako ng ating mga Christmas decor kasi mag-February na guys bukas. Nakita niyo naman sa likod ko wala na yung Christmas tree natin. At syempre, yung mga anik-anik dyan ng mga pang Christmas decor, tinanggal ko na rin yan guys. So move on na tayo. Sabi ng anak ko daw, bye-bye. Alam nyo, nakaka-relate ako sa anak ko guys kasi dati pag nagtatanggal kami ng mga Christmas decor, merong tinatawag na ano tawag dito, yung nakakalungkot pag nagtatanggal na ng mga Christmas decor. Yung sa anak ano tawag dito yung anxiety, yung separation anxiety ba? Alam mo yun, parang hindi maka-move on sa Christmas, sa mga Christmas decor. Tapos ayaw ng anak ko tanggalin talaga yung Christmas decor. Pero anyway, subukan na tayo at magva-Valentine's na. So yun nga, ano ba yung mga balak nyo? Aba, ako, gusto ko sana gumawa ng mga, nagtitingin-tingin ako sa sa online, alam niyo yung mga bento cake. Kasi, sa mga hindi nakakaalam dyan at hindi nakakapanood ng aking mga video, meron ako ina-upload guys, yung, kasi nag-aral kami ng training sa cakes, bread and pastry production, no? Di pa kami nakakapag, tapos na, nag-graduate na kami. So, ayun, may natutunan naman. Worth it naman yung ating pag-enroll ng ating bread and pastry production. Ang ganda talaga. So, sa mga nagbabalak dyan, sa mga gustong matuto, kagaya ko talaga as in walang alam, sa pagbe-bake, sa mga bread, yung mga, kumbaga stepping stone nyo para matuto kayo. So, you can enroll, guys. So, tip ko na rin, sa ating mga OFW na magbabalak, kaya kunyari, gusto niyo umuwi, kayo, at syempre may mga nag-iisip-isip kayo na ano yung pwede nyo, kasi mahihilig mag-bake. So, gusto niyo pang ma-enhance no, yung mga talent sa pag-bake. Pero, sabi nga napaka-short talaga ng ng training. Kaya lang, magkakaroon ka din talaga ng kaalaman. Kasi, hands-on talaga pag kayo nag-aaral ng baking sa bread and pastry ng TESDA. TESDA po ito, TESDA. So, ayun, maganda kasi may matututunan kayo at mag-hands-on kayo. Sa mga magbabalak dyan na mag-aral ng baking sa mga uwi, mga OFW, no? So, pwede kayo guys. Kasi may mga katrabaho talaga ako na nagtatanong sa akin, nagbe-message sa akin. Kasi nagpo-post din naman ako sa Facebook, sa YouTube, so, 'di ba? So, hindi ko pinopost para maipagmayabang. Nagpo-post ako ng something na mga nangyayari dito, yung mga pwedeng ma-avail na program ng ating government. To share naman yung kunyari yung mga benefits na hindi nila alam, 'di ba? Kung sabi nga, share your blessings. Yung blessings kasi hindi lang naman yung sa foods or mga material things. Yung kaalaman din na pwedeng i-share. Kasi malay natin, yung nagpag-share natin ay nabigyan natin ng tawag dito na-enlighten natin yung isang tao na hindi niya alam, meron palang ganun. So at least nakatulong tayo, 'di ba? So ito kasi is program, free ito, yung sa TESDA, walang bayad. So yung ingredients sa kanila lahat, may allowance pa after. So hindi pa namin nakukuha kasi tatapos lang namin. So yun, maganda to guys. Pwede kayo mag-enroll sa mga nagbabalak dyan na magtayo ng mga o mag-bake-bake yan. Sa home business kumbaga. Kasi lalo na pag mga single parent, yung mga may anak na hindi makapagtrabaho sa labas ng full time na mga ganun, so pwede. Kaya nga ako ito, nag-iisip din talaga ako. Ang hirap guys, sa totoo lang. Ang hirap na nakatingga sa bahay. So buti na lang talaga may YouTube. So ito yung YouTube naman. Although sumasahod tayo, pero may time din naman na wala. Kasi kailangan nating ma-reach talaga yung threshold level na $100 in a month. So, sorry ha sa mga, maybe some of you ay hindi Filipino. Maybe some of you are not Filipino. Sorry for my language, no? This is our own language, dialect. And we are talking about our life here in the Philippines. So yes, sa mga OFW. Dati kasi OFW ako, so pag umuwi ka at syempre wala ka talagang yung mag-uumpisa ka pa lang. So much better yung pala ito. Tip ko ha sa mga kagaya ko, no, ng mga OFW. Much better guys. Nandiyan pa lang kayo sa abroad. May ano na kayo, mag ano na kayo, hanap-hanap na kayo ng pwesto na pwedeng yung
gawin yung business pag umuwi kayo or magpahanap kayo at umpisahan nyo, maglagay-lagay kayo ng tinda-tinda. Although, kahit hindi marami, basta ma-safety nyo yung pwesto nyo. Kung meron kayong nakita na magandang pwesto, na pwede nyong lagyan ng tindahan, mas maganda yung ganon. Kasi minsan, ang hirap kasi, alam nyo, dito sa Pilipinas, pwesto rin kasi ang talagang isang isang hinahanap talaga ng tao na magninegosyo yung lokasyon ng isang negosyo, yung kung saan ba talaga. Yung mga online selling kasi nauso yun nung during pandemic, 'di ba? Nauso talaga. Pero okay yun. Pero mas better kung sabay, may online ka tapos may pwesto ka. Mas maganda pa. Para sa akin yun yung mas the best talaga. Kasi ako dito naman sa bahay, gusto ko talaga sana yung may sarili talagang pwesto. At the same time, nag-online ka. So, diba, bugbog sarado as in. Hectic ang schedule ng lola. Pero ngayon, alam nyo guys, sa Qatar kasi, sa lahat dyan, nakakaalam, nakakilala sa akin sa Qatar, no? Yung mga katrabaho ko dati. Nag-online selling talaga ako as in, nagbebenta ako ng mga damit, pabango, relo. Lamok na ito. Yun. As in, maganda kitaan doon kasi talagang instant. Tsaka walang um, walang talagang, yung alam mo yung sabi nila modus-modus na mga sigurado talaga yung kitaan. Kasi alam niyo naman yung mga trabaho. No? Pag sa probinsya, talagang pahirapan, tiyaga. Pero marami naman, pag naka-establish ka na talaga, ang gusto ko lang talaga dito ngayon is maka-establish talaga ako. Kasi ang hirap pag mag-uumpisa ka, maghahanap ka pa lang ng way, yung ganun, saan. Yun. Hello, ayun. Sa mga nagbisita kanina at dumaan, salamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa mga sa nakatambay at nagtamsak, no? Salamat po. Ayun. So, hindi naman po ito talagang, yung pag nagla-live po ako ay ang biglaan, yung ganon. So, kasi minsan nag-aasikaso ako sa anak ko. So, pag talagang may time yun, nagla-live tayo. Yun, mag-aano na dito, mag-aalas 11. So, yun. Thank you so much pa rin sa pagtambay. Ayun, maraming salamat. At syempre, nagagawa tayo ng project ng anak ko. O, diba? Sino nakaka-relate yan? Yung mga nanay gumagawa talaga yun ng project ng kanilang mga anak. Sabihin ko sa inyo, pag elementary pa lang yung anak nyo, kayo talaga ang gagawa ng project. Ayun. So, gagawa ako ng project ng anak ko. Sabi ko, mag-live muna ako, no? So, galing ako sa labas at syempre, may hugasan na ako. Pag umalis kasi yung mga estudyante dito, yung mga napapasok, kasi 3 estudyante namin, tapos hihipag ko nagtatrabaho, so ako dito, yung nanay ko na doon sa tindahan niya. So, ganun yung ginagawa ko. After ko maihatid yung anak ko, ayun, dito na ako magpo-focus sa bahay, ayun, maglilinis sa mga kalat, kasi syempre, di ba, ang daming napag-iwanan ng mga kalat-kalat. Yun, nag-almusal, yung kung ano yung ginagawa natin. Thank you so much! Thank you so much sa nakatambay. Wait a minute po. May importanteng message lang. Thank you so much. Wait lang po. Thank you so much. May lamok dito, guys. So, ay, kusina. Nahulog yung ating coins. Ayan, thank you so much. Ano muna ako, guys, no? May lamok ngayon. Bakit? So, hindi na siya malamig dito sa Pilipinas. Kaya, naggupit na ako ng sarili kong buhok. Ito, guys. Ginupitan ko na siya kasi. Alam ko, after nitong taglamig-lamig na pinaranas sa atin ng isang araw, anak ko, pagkatapos nun, sigurado, tag-init na naman. Ayun, talaga. Kailangan na nating mag, maggupit ng buhok. Ayun. Short hair tayo. Hindi siya short hair masyado. So, okay ba to?
Ganyan lang, ginupit ko. Ang haba kasi ng buko. Kung makikita nyo doon sa mga previous live ko, ang haba guys. So, move on na tayo sa hair. Isa nanggaan din sa pakiramdam pag nakakapag-gupit ka, no? Pangit lang naman kasi sa umpisang gupit. Ito, gupit ko lang talaga guys. Sariling gupit ko. Ang laki ng binawas nito. Kasi, talagang ano siya, mahaba. Mainit na kasi. Durog-durog na tong biscuit. Pakita ko to sa ano ng anak ko, sa bag. Ayun. Mamayang konti guys, mag-ano tayo. Maghugas-hugas. Yan. Saing-saing. Okay lang po ba? Iwanan ko kayo ng konti. Tapos, ayun, tambay ko lang to dito. Mag-ano lang tayo guys. Kailangan, ayun, mag-saing-saing tapos mag-hugas. Hindi pa ako masyadong makaget over sa buko na to. Pero ang gaan na sa pakiramdam. Yun. Pag kayo may pinagdadaanan, at pag kayo ay may nasasaktan, pwede kayo magtanggal ng buhok para maibsan naman ang yung nararamdaman. Diyos ko Lord. Hindi, okay lang yan. Yun, nabubore lang talaga ako guys. Thank you so much sa inyo. Dahil sa inyo, ayun, may nakakausap tayo. Magluluto ako. May pipino pala dito guys, oh. Daming pipino dun sa bahay ng kapatid ko. Pero ito, binili ng hipag ko. Mahilig kasi ng hipag ko sa pipino. Sarap nito, oh. Laki ng pipino. So, siya. Diyan na muna kayo guys, ha. Saglit lang po. At ako'y sasaing muna at maghugas ng pinggan. Kasi, mamaya darating ng estudyante natin. So, hindi ako bibili sa labas. Mamaya na tayo magluluto lang tayo siguro ng lutong ano lang. Madali ang luto. Mamaya na tayo magluto ng yung meron daw binili yung hipag ko. Mamaya lutuin ko. Pero ngayon, check natin kung ano lang. Patola, yung ganun. Dito sa probinsya naman kahit ano lang. Yung mga bata, sa tanghali kasi, hindi naman masyado silang nakain na madami. Okay, so thank you so much. Standby lang kayo guys ha. Magsasaing lang ako at maghuhugas. Bigyan ko kayo ng pangmalakasan nating bubbles. Ano ba yung bubbles natin? Uy, thank you so much sa nag-thumbs up. Yung iba dyan na bumabalik-balik sa aking live. Thank you so much. And may pa-bubbles si Mayora. Yeah, thank you so much. So, dyan naman na kayo. Saglit lang. Magluto ako at maghugas-hugas. Babalik-balikan ko kaya in a minute or while doing my dishes or dishes. Yung house chores natin. Babalik-balikan ko kayo. Okay, so, wait a minute lang. Thank you so much sa pagtambay. Comment lang po kayo sa baba, ano, tas babasahin ko mamaya, promise.
Hello, thank you so much. Yan. Mag-sign lang ako guys, tapos maghugas. Babalikin ko kayo mamayang konti. Thank you, thank you. Yan, nagtatakal ako guys ng bigas. Yung takalan namin na. Sasaing na tayo. Dalawang. Hanggang mamaya ano to, ng gabi. Alam niyo naman dito, no? Ayan. Saing na tayo. Rice is life. Pilipinas, rice is life. Ah, sako natin.
Hello guys, so andyan na. Andito na yung aking anak. Usapin mo sila, anak. Hello. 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 Hello.
Hello, thank you so much sa pagtambay. Maraming salamat po. Andito rin ang aking anak galing school. Hello, hello.
Hello po, Pinoy Life in Europe. Sorry, nabisi po ako sa kusina, hindi ko nabasa. Pinoy Life in Europe, thank you so much. Jan Samuel DTU, hello po. Sensya na po, naiwan ko kayo. Naku, pasensya na po, naiwan ko po kayo kanina. So, thank you so much Pinay Life in Europe, in John Samuel DTU. Hello, thank you so much sa pagtambay. Maraming salamat po. Pasensya na po, hindi ko kayo nabasa kanina. Nasa kusina po kasi tayo. Sana balik-balik po kayo pag may live tayo. Maraming salamat. Hello, thank you so much sa nagpunta. Pasensya na po, nasa kusina, naghugas, nagsaing, ayun. Si Pinay Life in Europe, tsaka si John Samuel DTO. Thank you so much. Maraming salamat po sa comment. Kamusta po? Tanghali na po dito, kaya nag-asikasa ako. Ayan, 11:49. Dumating na yung anak ko. Hindi ko na nasundo, biglang sumulpot na lang. Malapit lang naman ang school dito. Kaya lang sinusundo ko kasi mabigat yung kanyang bag. Minsan may dala-dalang mga libro, pero hindi ko nasundo. Nakita ko nasa likod ko na yun. So, okay lang yan. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Nag-iisip na ako guys kung anong lutuin nating ulam. Pinakain ko muna yung aking anak ng spaghetti kanina, yung binili namin, spaghetti at saka pansit. Hindi naman kasi sila masyado kumakain sa tanghali. Sa ano lang, minsan sa gabi yun. Hello sa aking tumatambay dyan. Shout out po.
Hello po. Thank you so much sa pagtambay. Magandang tanghali po. Subali Krida, where are you? Hello, Subali Krida. Thank you so much. I'm from Philippines. This is live all the way from Philippines. And where are you from? Thank you so much for tuning in. And I'm doing live all the way from Philippines. It's 11:53 in the morning here in the Philippines. Thank you so much, Subali Krida from Indonesia. How? Oh, from Indonesia, Asian country. Thank you so much for tuning in. How are you? Do you have channel in YouTube? Are you doing vlogs? Oh, that's great. Yes, so thank you so much, Subali Krida. Subali Krida, am I right? I'm sorry if I don't know how to pronounce your name. And by the way, Subalis, is it Subali Krida? And by the way, thank you so much for tuning in to my live. And how's the weather in Indonesia? By the way, I'm preparing for lunch here in the Philippines because it's already 12, almost 12. And I this is my channel, by the way, Subali. I'm doing like vlogs, random videos here in the Philippines. And if you want, you can check my videos that I uploaded here. And please don't forget to subscribe also. Thank you so much, Subali Krida. I hope you're doing fine every day. Yeah. So, Indonesia is also is same as Filipina. Oh yeah, Philippines. Actually, Subali, when I was working in Qatar or part in the Middle East, some people there, they just mistaken, like they thought I'm Indonesian. Yeah. And because Filipina, and some of the Filipinas, they have same face in Indonesian. Same face. But anyway, thank you. Yeah, every time, I don't know why. Every time I was going outside there, they thought I'm Indonesian. So they're asking me, "Are you Indonesian?" When I was working before in Dubai. Yeah. Subal, Indonesian. Indonesian is how many percent in your country are Muslims? Because if I'm not mistaken, Malaysian or Malaysian is, I think, almost half of their population is Muslim. I'm not sure in Indonesia. So wait lang guys, magluto lang po muna ako. So iwan ko po muna kayo ng saglit. Mamaya konti, babalik tayo. Sana may pumasok pa. Thank you so much sa mga papasok pa. Ayan. Bigyan ko kayo ng bonggang-bonggang bubbles. Magluto lang po ako saglit.
Hello mga kakudkod.
tayo. Hello, hello. Thank you so much sa pag-antay. Pasensya na po na busy ang lola. So, back to our live. Ayan, maraming salamat po. Welcome po sa ating live. Pwede po kayo mag-comment sa baba. Ang dami kaninang pumasok, tapos umalis din kasi alam ko ang iba dyan ay busy-busy pa din. Nabibisi, ayan. Kaya, okay lang po. Bay, ano yan?
Kaya hawak na.